Continue on Vista Verde Avenue for 1 kilometer. Sila sinasabi mo, di ba? Yun yung for sale na sinasabi mo. Malaki naman yan. Malamang, pang million na rin. Kahit ganyan. Pero ayaw ko dyan. Kasi main road yan. Ayaw ko rin sa lugar. Main road, maingay ito. Maganda yung yan. Meron akong yard sa harap at sa likod. Wala tayong labasan eh. Hindi naman sa hindi walang laba. Hindi tayo makakapagpalaba. Kasi wala tayong kotse, sira. May tourist na kamo sa kasa, di ba? Sumisikat yung brand na motor na yun. Ano ba yan? Kimco. Mura eh. Scouser yun eh. Hindi, ano sila, may big bike din sila. Parang marami silang bagong Ito. kung ano-ano. Japan? Parang Chinese eh. Chinese daw. Pero hindi naman kasi siya katulad ng kotse na malaki.